akong mag-budget. So, ganito akong mag-budget, guys. Yung may mga papel-papel, ano. Si Papa Malpit. Ito yung bread. Kasi medyo... Hello guys, good afternoon. Ngayon ako nakapag-vlog. Actually, nasa Gaisano ako guys sa birthday ng pamangkin ni Papa. Bali, pamangkin ko na rin siya. Tapos bibili lang ako ng regalo. Ay, ang cute naman ito. May baso siya. Ang cute. Thank you. Hello guys, good morning. So, malang-maga akong nagising dahil maalis ako. Baga kami aalis na agad ngayon. Dahil, tingnan nyo, focus. Ang tawag dito. Ngayon yung injection day. Ngayon yung last na injection ni Hagrid. So, baga akong gumising. Actually, hindi nga maaga. Kasi 5 a.m. na. Magsasaing lang muna ako. At saka, magbabudget pa ako dun sa sahod ni Papa. Hindi ko pa siya na sa envelope. Kaya, ngayon, babudget ko na lang muna ngayon. Bago kami umalis. Hinihinaan ko yung boses ko dahil medyo, patulog pa yung ibang tao. So, ayun, sasaing lang muna ako, guys. Hello, guys. So, ayan, tapos na ako. Medyo tagalan lights. Tapos, ito pala yung bag na binili ko sa, si Papa Malpit. Thank you pa. Si Papa yung nito sa bag na to. Ano lang to? 250. Yan. Kasi kailangan ko kasi ito eh. Nasira na yung bag ni Hagrid. Sira na yung bag ko. Sabi ko kay Papa, hindi naman ako humihingi ng pang bag. Pero, kailangan ko na siya talaga. So, pack bag yung aking kasi handy lang siya. Tsaka, malalagay ng mga snacks niya. Tsaka yung mga tubig niya. At tapos na akong mag-budget. So, ganito akong mag-budget, guys. Yung may mga papel-papel dito. So, 3 lang kasi. Actually, marami yan. Pero, ayan. Okay na yan. Tapos, hindi na ako nagsaing. Nagsaing. Nagsaing naman ako. Hindi na nasa. Tapos, hindi na ako nagluto ng ulam kasi, di ba, kahapon, hindi na ako nakapag-vlog kasi may birthday. So, syempre, may mga leftover. Kaya, yun yung kakainin namin. Ayun. Tsaka, hindi kami mag-rice. Kasi, marami kasing may suman, may cake, ang dami. Kaya, yun na yung kakainin namin. Si Papa lang yung, nagsayang na ako ng konti para pambaon ni Papa. So, ayun. Say good morning pa. Hi guys, morning. Ano ko lang yung ni Hagrid. Yung slacks niya, yung damit niya na niya mami. Tulog pa kasi. So, ito yung bread. Kasi medyo madumi yung aking ziplock. Kaya naghingi ako kay Papa ng cellophane. Sunod sa pa, please. So, ayan. 3 yung dinala kong cheese. Kasi alam ko manghihingi din yung doon eh. Tapos, ito pa. Yeah, ito yung mama. Bigay ito ni mama, mother-in-law ko. Tapos yung sa bag, mayroon ng mga damit, face towel, wipes. Siyempre, hindi dapat makalimutan dahil baka magpupo yan doon. Water,
Tapos may snack pa yan dito. Yan, snacks niya. Pero I'm sure manghihingi pa rin yan ng ano doon. Ng something. Tapos, papasok ko na lang dito yung bread, ha? So, eto, may cake tayo dito, guys. Hagrid siya lang yung magra-rice. Pero, susubuan ko lang para mabilis. Tapos, suman. Ang sarap nitong suman na to, guys. Sobrang siya masarap. Kain tayo, guys. Dito pala yung aking, yung mga notebook, tsaka yung mga, Tapos, yun. Yung payong dapat hindi makalimutan. Di ba may kaya kakampul sa? Ito yung surprise niya. Dili na. Hindi mo ko kakao na. Hello guys. Nakarating lang namin. Tapos magla-lunch lang kami. Wait sa. Ito, pagbuwan naman jacket. Tapos nag-grocery lang ako kanina. Hello guys. Grabe yung mukha akong haggard. Nakatulog ako. Pinatulog ko sa'yo. Nakatulog din ako. Kaya ang dami kong lilinisin. Diyos ko. Kasi nung umalis kami kaninang umaga, hindi na ako nakapaglinis. Dahil maagang kaming umalis. Kaya pagdating namin dito, nagkumain lang kami. Tapos natulog na sa'yo. Tapos ako nakatulog naman ako. So maglilinis muna ako guys. Natapos ko yung ipag-edit ko kasi habang nag-ano kanina. Hindi pa tapos. Ipoproduce ko pa lang and then gagawin ko ng thumbnail. May i-upload ko to. So pero tingnan nyo muna kung gaano ka kalat yung bahay. Yung table. Yung aking dito. Grabe So grabe guys. Maingay pa. Tapos yung aking mga hugasin. Kanina pang umaga yun, hindi ko pa nahuhugasan, Diyos ko. Kaya, ayun, linisin mo na ako. Tsaka, hindi ko pala alam matatapos ko to lahat ngayon kasi alas 3 na. Dami ko pang gagawin. Maglalaba pa ako, guys. Grabe. Grabe. Dami kong gagawin ngayon. Kasi wala nang yung puti. Ilang araw na yan dyan, hindi ko pa nalalaban. Kaya, ayun. Hindi pa ako tapos pero hindi ko uubusin lahat kasi may stress ako. Kailangan yung aking buhok. Uubusin ko. Ayan. Tapos tapos ako sa puti, tapos mga plato, tapos ko nahugasan. Yung labas, nalinis ko na in fairness. Yung mesa na ginamit kagabi sa birthday. Kinuha kasi kaya grabe yung kalat. Kaya binalik ko na sa tama niya pinalagyan yung mga shoes, ayan kasi basa lahat, kaya nilabahan ko. Hindi ko nalang nagawa ngayon is yung pagtutabi. Try kong mamayang gabi. Tapos yung yung kwarto hindi ko pa naayos yung aking Hindi ko pa naayos yung kwarto. Tapos, nakikita ko na ba parang hindi ko pa nakapakita pala yung binili ko. Kasi, dumiretso, after kanina, kasi finally last na nung injection ni Hagrid. So, tapos na siya. Tapos, pagkatapos ang tagal namin nakasakay ng jeep talaga. Sobrang tagal. Pati yung mga hindi kami nakasakay kaagad. Kaya, ayun, nagbayad ako ng bills. Kasi may, kailangan bayaran akong bills. And then, katapos noon, hindi na kami nakapunta sa park dahil umuulan. So after that, kanina nga, nung nagpa-injection, habang nagpa-injection, nag-edit ako kasi siya naglalaro lang kasi siya doon.
Kaya, ayun. Tapos, dumiretso after ng mag-budget kami ng bills, dumiretso kami sa Gaisano. Kasi, may mga kulang pa akong, nung nag-grocery ako nung Sunday, Saturday pala. Yeah, Saturday, parang Saturday. Hindi ko nabili lahat. Konti lang yung nabili ko. So, sabi ko, pag na lang, tawag dito, na-busy ako, nag-stay akong busy. Kasi, yun yung my birthday. Kaya, ayun, binili ko. Yung bread kasi yung hindi ko nabili, saka yung prutas, kulang din. And, tapos yun. Yun lang. Tapos, numiretso na kami pauwi. Dahil kailangan ko patulogin si Hagrid. At saka pagod na pagod talaga siya talaga. Kaya antok siya sa jeep. And then, yun na, habang nag-edit ako. Tapos, yun. Tapos ko na mag-edit. So, ito lang yung nabili ko, guys. Bumili ako ng yung sa Gardenia na new bake white bread kasi para kay Hagrid kasi ayaw talaga niya itong Gardenia na whole wheat, ayaw niya. Kaya ayan, so bumili ako ng ganito para lalagyan ko ng cheese at saka ilalagay ko sa refrigerator para mayroon siyang makain diretso. Tsaka pag umaalis kami diretso na, pero hindi ko, feeling ko bukas ko pa ito magagawa, hindi pa muna ngayon dahil busy pa ako. Kasi yung apple, water kasi kanina si Hagrid. Tapos bili na ulit ako ng Edin cheese na para pang palaman dito sa, paborito niya kasing ipalaman dito sa tinapay. Tapos ayan, apple. Yan lang yung kulang ko sa Tapos ito cellophane, bili ako ng cellophane. Kano ba itong cellophane? Tingnan ko nga. Kasi walang presyo doon Premier, sama to, Superjet. Mahal pala nito, bainchain ko. 25 pesos. Medyo makapal kasi siya. So, yan yung lalagyan ko sa bread. Hindi ko alam kung magkakasya siya, Hindi ko tingnan yung size niya. Pero, ayan. Hello, guys! Uy! Oh, no! Hello guys, ayun, nagluluto na ako ng hapunan namin. So ayan yung aking mga ginagawa ngayon. At saka ito yung butter. So ayan yung ating guys. Pasensya na sa aking kawali dahil hindi siya kagandahan. Pero do I feel like I linger between the words to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. ito naman yung akin. So yung akin may egg, tsaka ham, tsaka cheese. Ito naman kay Papa. Ang dumi ng aking oven. Kay Papa, meron siyang whole wheat bread at saka yung white kasi mas gusto niya yan. So, wala siyang egg, cheese at saka ham. Kasi bawal siya sa egg. Pero gusto niya pa rin yan. Favorite niya yan. Sobrang nasasarapan siya yan. So, eto na guys. Ayan kay Papa. Ito yung akin kay Hagrid. So, ayan. Kain tayo guys. So, ito pa rin yung nabili ko na isda guys. Kanina kasama to sa binili ko. Ito, 2 bangus. Dahil kami ni Papa. Sinugba. Nabili ako ng medyo maliit lang naman na bangus. 2. Tapos, ito. Ano to kutob. Tawag dito sa Tagalog. Hindi ko alam. So, ayan yung picture niya. Konti lang. So, ayan, bangsi. Sa Tagalog na pa, bangsi. Sa Tagalog pa? Flying fish. Sa English, flying fish. Wow. So, ayan. Pinapalinis ko kay Papa. Tapos, eto din. Para ready na siya. Tapos, eto naman yung beef.
beef to guys. Para sa mga panggisa-gisa. Ganon. 148 and 72. Yan. Beef cubes. So, ito yung beef guys. Nati-hati ko na. So, ito lang yung ginamit ko na cellophane dahil medyo overused na yung aking mga ziplock bag at hindi pa ako nakabili. So, ito yung alternative na pwede nyong gamitin, yung cellophane. Kaya, ayan. Actually, tatlo lang yung gagamitan ko nito. Pero may extra ako na 2. So, very good. Tapos, yung tawag dito. Yung ulam namin ngayon is good for 1 week lang. 1 week lang. So, ayan. So, si Papa, andun pa si Papa. Naglilinis pa siya ng, ng isda. So, eto na siya, guys. Nilagyan na ni Papa ng, nilagyan ni Pa? Hi guys! Kamatis, spring onions, tanglad, asin, at saka, paminta. Pitsin. Para diretso ko na siyang maluto pag Huwag pa diretso ko na siyang maluto pag hapunan. Kasi 2 hapunan to eh. Ayan. Sarap. At saka yung isda doon, ayan. Papak pa yan. So, ayan guys, tapos na kami sa aming mga Tapos ko lang maghilamos. Kaya, ayan, fresh tayo. Tapos si Hagrid at si Papa nandun sa loob. Tapos na kami ni Papa So, mag-good night na rin kami. At eto na yung, ay Lord! Medyo, hindi ko nilagyan ng mga, hindi na mag-asya sa freezer. Tapos na siya, lahat yung mga isda, gano'n. Mommy! Tapos yan. Good night na, say good night. Good night. Oo, sabi si Papa. Good night pa. Ayan, good night na rin si Papa. Good night, guys. Good night. So, matutulog na kami. Ano pa? Mahal pa, tinayo ko ng oras pa. Last 8. Pero, ayun, good night, guys. So, I hope you guys enjoy. Tsaka follow nyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At tsaka see you in my next video, guys. Babush and good night. Tapos yung Sa to ka flying kutob, fish. hindi mo alam. Kutob mo lang.